Hello guys, good morning po. Yan guys, nagluluto na ako guys. Madaling magluto. Kasi, ka, kadarating ko rin guys galing namalengke at nag-grocery. May kaiba kasi yung palengke dito, tsaka grocery. Yan guys, sa palengke guys, bumili lang ako ng gulay. Dahil wala akong gulay na. Meron pa naman dyan sa rep, sayote and okra. Kaso, magluluto ako ng chicken na mag-stir fry din ako ng gulay. I-ready ko lang tong bawang at sibuyas. Nagsasaing na rin ako. Kasi 9 o'clock in the morning. At mamayang mga 11 something ay kailangan makahatid na ako ng pagkain ng pangatlo kong anak. Sa elementary. Maaaway ang sibuyas. Papaluwa ako. Ayan. Ayan guys. Iwa tayong kalamansi. Lalagyan ko to guys ng Del Monte pineapple juice. Itong ating chicken. At ang gagamitin ko guys, hindi ako gumagamit ng oil, kundi butter. Kasi yung aking tiyan, kailangan ko mag-ingat. Yan. Gawa tayo ng butter. Butter. Ayan guys, ngayon na naman ako guys nakapag-video po kasi nabisi ako sa kasi itong mga nakarang linggo ulan ng ulan, bali online kami, module. Tapos module kami guys, nagtuturo, bali ako nagtuturo sa mga anak ko. Tapos kailangan nila matutong magbasa at magbilang, lalo na yung bunso ko, kailangan focus po ako. Pasensya na sa mga hindi ko pa na balikan. Tapos module kami guys, tapos patapos nitong ilang linggong ulan ng ulan, ano naman, nag-prepare kami para sa review ng mga anak kong maliliit kasi magte-test sila ng first periodical test. Kailangan talagang mag-review. Kaya hindi ako. Tapos guys, sa shout out sa aking kasisi na si Chappy na TV. Pasensya na sisi, hindi ko pa na unboxing yung yung natanggap kong pinadala mong pasalubong. Yun nga, pagkatapos ito nga guys, review kami. Pagkatapos namin mag-review, noon ay test naman. Nag-test, pero pumasok sila nung nag-review ulit sila sa school. Napospone yung test nila. Kailangan nila mag-review sa school din. Tapos, pinapasa noon, nag-first periodical test na 2 days silang, pagkatapos ng periodical test, ay namili naman ako ng uniform para sa intram. Sunod-sunod guys. Kaya,
na busy. Na busy si Manay Remyu. Anto. Tapos, nag-intrams. Yun, sobrang pagod namin guys. Pag-uwi namin ng intrams, nagsitulugan dahil nga napatay yung katawan namin. Tapos nilagnat. Bago pala nag-test yung anak ko, nilagnat pa. Kaya puyat, pagod. Tapos buti nung kinabukasan, medyo medyo okay na siya. Inaano ko na lang kung magsuka sa school. Pinasabi na lang namin sa teacher natin. Tapos tawagan na. Tapos, ayun, nag-intrams na nga. Sobrang init guys. Dahil patapos ng ulan, yung ano ng soil, ng lupa, yung ano niya, ng init, iba yung sakit sa ulo. Pag-uwi namin nga, matulog kami. Inabot kami ng madilim na pagkagising. Dahil sobrang init, sakit ng ulo. Katapos noon, sumakit na naman yung ulo ng bunso ko, tapos nilagnat. Ayun. Kaya, sorry, Sisi Chappy na TV, pasensya na po. Hindi ko pa na unbox. Yung pinadala mo. Kaya ngayon lang naman ako nakapag-video, guys. Pero anuan ko yun. Anuan kong i-unbox. Andun pa Sisi. Pasensya na. Tapos, nagkasakit din ako guys. Yung sipon. Tapos para kong ina-asthma nung tayo na sinisipon na nahihirapan akong huminga. Lagyan natin tong chicken. Ko muna. Ayan. Ayan guys. Itong luto ko guys ay lutong bahay lang po. Hindi naman talaga ako marunong magluto. Tsambang nanay lang. Mga tsamba, patsambang luto. I-rep mo para malamig. Malamig sa bibig. Ayan guys, shout out po sa lahat ng aking kaibigan sa buong mundo. Shout out po sa lahat at salamat po sa inyong supports lagi sa akin para sa panood ng aking video. Salamat. Thank you. Ito guys yung binili ko kaninang gulay. May bell pepper, cabbage, carrots, potato, celery. Ayan yung potato. Ayan siya. At ito guys yung pinamili ko kanina. Hindi ko pa na i-alis. Ayan pa yung resibo. Mamaya pa kasi lalagyan pa ng mga fries. Ayan. May nagbayad ng utang. At ito pa guys, yung bali, ito guys ay, mabigat. 3 bag yung dala ko. Ito pa yung isa. Tinanggalan ko na kasi dito ko nilagay yung gulay. Lagay ko na doon sa isang bag kasi, para 3 lang yung bit-bit ko. Ito, nasa shoulder ko to, ang bigat. Mga dilata. Nasa ilalim nito. Ayan guys. Ito na ang tanghalian ng mga anak ko. Na guys, kailangan ng mga 11:45 andun ako sa school. Naglalakad lang ako guys.
Tinapos ko lang yung pagluluto ko. Ay, hingal. Dito na muna guys. Kasi marami ng mga estudyante. Bawal mag-video.